Ang sakit. Sakit-sakit. Sakit talaga yan. Lalo nang nalaman mo may mahal siyang iba at ginawa ka lang niyang pangalawa. Hashtag two-timer siya. Sa bawat saglit handang masaktan kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Hindi mo naman siya masisisi kasi nagpakatanga ka sa kanya para lang mahalin kanya. Hashtag tanga ka pala. Oh